Mm. Mm. Welcome back guys! So, for today's menu, meron tayong Thai salad noodles at saka hinaluan natin ng mango, hinaluan natin ng mais, iba't ibang mga ingredients sobra at saka super spicy guys. Naglalaway ako guys kasi favorite ko to. Gustong gusto ko to kainin eh. Kanina pa ako naglalaway. So, ito yung naisip ko kasi wala na akong time magluto guys. Lagi na lang ako sa labas kasi alam nyo ba, yung asawa ko nakakainis, lagi na lang ako dinadala sa labas. So, wala akong time magluto na guys. Naglalaway ako. Ayan guys, oh. Sobrang sarap guys. Before that, mag-drink muna tayo guys. Yung cook ko, super mini. Tamang-tama! Tingnan nyo guys! Bismillah. So guys, umpisahan na natin. Meron tayong dito salad, meron tayong pritong isda. Nagprito ako, tapos meron tayong cucumber, meron tayong ginisang kangkong dito. Siyempre, imimix natin dito para masarap. Tapos meron tayong nuggets. Ano yun? Para siyang popcorn guys. Bismillah. Ganito na lang laging kinakain ng mga Thailand. Nakikita nyo kahit nagmumukbang sila guys. Ito lagi.
Hmm. Mahangin guys. Dito kasi ako sa sala. Mm. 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 Try ko nga mag-chopstick. Nadulas kasi ang noodles na to. Hindi siya makuha. Tingnan niyo. Balik. Mango. Masarap guys, sobrang sarap.
Hinaluan ko siya ng mais, hinaluan ko siya ng mango. Meron ba kayong naririnig na ingay? Nagkakamay, nagtetenedor, nagkukutsara. Chopstick. Gugulan na kayo guys, no?
buto ng kalamansi. Grabe halos na ubos. Alright guys, hindi na kaya, sobrang busog. Gusto pa yung nang bunganga ko pero hindi na kaya ng tiyan ko. Sobrang sarap. Meron pang konting natira, ito na lang oh. Pwede ko itong pangsawsaw mamaya sa mango ulit. Okay, bye guys.